Kung gusto nyo guys mag-unwind, isang lugar na best place, maganda dito sa Arayat, no? Ang Cafe TYS. Yan. So isa sa mga nakakamangha rito yung mga halaman nila. Kung titignan mo, isa lang yung puno, yung kulay ng kanyang bulaklak is magkakaiba. Isa, dalawa, tatlo. Isang puno lang to. Galing ng pagkakaano. Tsaka ito, kulay pink, white. Galing ng pagkakaano ng mga puno na to. Paano kaya ginawa to? Comment down below. Yan. Yan, ganda iba-ibang kulay ng bulaklak niya. Cafe TYS. Okay. So guys, nandito tayo sa Cafe TYS ng Arayat. Yan, pinagmamalaki ng Arayat. Yan. Antori Rigay Rietel di ng pasla o tala Rietel ba minuna lagi katam Picture at the heart. Saan tayo? Picture heart. Picture heart. Boss, open na tayo. Okay, sige. Saan mo gusto? Okay, doon tayo. Sige. Ganda. Ganda. So nag-enjoy po ang chikiting ko. Okay? Gusto raw magpa-picture sa heart. Upo ka doon, bebe. Upo, siyempre. Picture kita. Picture, baby. One, smile. Ay, maganda yo. Ay, maganda Ay, ba. Doon pa tayo, baby. Ini. Okay, saraya pa. Ganda ya, bebe. Let's go. Doon tayo sa Cafe TYS. Yan. Sarado pa, bebe. This is my happy place. Yan. Saan sila? Nandun sila, yun, Ito sila. Wow, magpa-picture na kita. Kalagad na yung isang magpa-picture yan. Picture namin ka rin. Mawarin mo rin mo, bebe. Sige, punta na. Tik! Tara, picturean tayo. Picture tayo. Dahil natin nga, be. Tayo bang pisaya. Ayaw, Jessica. Harap kayo. Doon kayo. Harap kayo doon. Sige. Okay. Ganda ya.
Oh. Oh, picture na. Kayo naman ni Bonbon. Tabi kayo. Init. O init. Tayo na lang kayo. Tayo. 1. Bebe, harap. Hug me wali mo. 1. Uy ba? 1. Marap kay Kelly din. Yan. Ay ba? Ay ba kasi na? Okay. O they get? Nagbalik na? Sinampas nata? Hindi lang pa. Swimming pool kayo? Na? Ay, bundo ko. Kaya na rin, bila. Ito yung pambila. 1 ha? Ay, ni Payo ha. Kapi namin quiet. Dahil nga sa amin Banji. Ayaw ni Payo ko eh. Kasama ko si Banji ngayon. Ito, nagre-relax kami. Magkasanting na yung tangong kaya. Oh, Itang saan mo? Asan si Sa design? aliwala ko na. Kaya fin niya. Marapon din yung investment ni. Ay daw. Walo lang ko na. Oo na. Pinutong ko na. Oo na. Ali, kaya dyan. Kita nga mo nandang. Ali! Ano? Kita pututan din sa nga po. Takay tuklukan din nga luwang kuli. Wow. At tinaos ka niyan. Oo, lumba. May tangang pong kanya pututan din. Kumalang pink, kabi di kita red. Kumalang white, kabi di kita pink. Sa team place ah. Pero may kumumpul na. Wow. Pwede ito. Ano nga sabi mo ma? Marap ka yung camera. Oh, Nemyang. Oh. Gawin mo. Tingnan mo yung mundo ko. Ang ganda. Kita. Ng kulay. Ano? May metong pun bagong bilya. Apa yung kulay na? Oh, tay chay. Oh, bye-bye ko. Atin niyang maluto. Atin niyang. Oh, kasantin mo. Kasanting yung place na yan. Orange. Okay, violet. Santa? Santa? Bala kayo may yun nila kayo eh. Paulitan na tatita. Eh, kaya. Kito. Sino bra kayo? Mag-stop kami. Minuna kayo pa kaya? Kaya kayo? Bo. May nakbagi ko piyan. Beli kami. Upo ka kayong baby. Upo ka. Relax ka. Pa-picture yung ganda. Eh, dahil picture mo na kami. A few moments later. Oh, say hi. Hello po. Bala mo, totoo niya. Sa'yo. Kaya ko ini jabo. Sinarang Iko naman. Mama, say hi. Nandito po kami sa Kape. Kape TYC. Kape TYC. Ang ganda po dito. TYS. TYS. CYS. TYS. Puro flower. Masaya ka. Masaya. Ayan po. Ang ganda yung mga flower. Tignan natin mga flowers. Say hi, Eden. Say hi. Hi. Kabalets? Dad. Kabalets? Mabago. Wow, ganda pala sa taas. Oh. Doon sa ganda taas. Duna. Look, Duna. Ah, red velvet. Na? I want to. Ay, pagkatapos si Kuya. Bali po ng Java Chick, ma? Hanggang ko lang oras na yung bengi, boss. Bali lima na yan. Weekends po 11. Iko. Weekdays po 10. Apat na. Pero 9:30, 10:30 po last Sky call. Tapos manyara lang po 10. Pagkatapos si Kuya. Lola mo nung hat. Oh, senior ko kuya. Senior ko. Alam sa inyo kayo ito. Balo mo. Siyempre, bakit na? Ano senior kayo nito? Ano ganyan ka, ne? Wala mo ko ata kasi. Ano po ata kaya na? Aba, miro ya. Meron kami
Bikers. Wala nga kapal na rin. Ah! Sige po. Kabalayan. Kabalayan. Mama, I want gaming. Maglibre bungee ngayon eh. Ball. It's bungee time. Kanina ba kay kuya? Ini bungee ka ni maglibre. Uy, bungee. Kaya ko kayo. Oh, tayo, tamo ba? Daddy. Oh, oh, Daddy. oh, bebe. Donut. Chocolate. Tayo. Ata? Ine. What do donut? Tayo naman play din. Ang masasabi nyo? Masarap. Yung bulsa ko, butas. Nadali na naman ako. Ito yung boss ko, kaya lang hindi bumubulog. Natutulog. Tulog. Ay! So, akit po tayo sa taas. Okay? Out, Bon. Baba. Akit ako sa taas. Mamaya ka, ako muna. Sige. Akit, una ka din. Akit kami. Ate, cellphone ko pa. Maraya ko kayo. Akit tayo sa taas. Yan. Sige, dahan-dahan, bebe. Kaya mo yan. Yan. Una ka na. Yan. Wow, ganda. Yan, dahan-dahan lang, bebe, ha? Yan. Dahan-dahan. Hawak ka. Yan. Yan. Oh, ganda. Wow. Pagkati dito. Ano masasabi mo dahil? Beautiful? Wow, ganda. Oh, mayroon pa. Ay, oo. Punta ka doon. Okay tayo. Ang ganda. So, nandito po tayo sa taas. Yan. Akit tayo. Dali. Isa-isa muna. Hala. Bukas deh. Close siya. To. You know. Wow. Ganda ng mga tarayat. Come on. Saan tayo punta? Ta? Dito. Ikot tayo. Dito. Ating paano swimming pool ini? Tayo natin swimming pool. Wow, ganda. Lucky blower. Oh, lucky blower, oh. Ano? Tukite pala Chesko. Oh, babalik tayo. Bebe, ah. Isa-isa lang, okay? Galing. Oh, galing ng baby ko. Oh. Galing ni Eden. Oh. Oh, hindi masikip. Sipit ka! Baba. Sipit, Chesko. Para kami yung masalitas na kalan. Bye, bala ka dyan. Baba kami. Kuya, baba dito. Tara, Ito po, nagutom na yung mga hapon. Yan. Kumakain na yung baby ko. Yan. Hello! Yan. Hello, ano? Ito si Banji. Yan. Si Sky. Si Nanay. Yan. Si Kaka. Yan. Bonbon. Basa. Ethel. Oy. Tatan eh. Sarap ng kape. Talaga. Yan. Na. Ay, sarap ng kape. Ay, ito. Sarap. Yan. Ba, nakuha na yung pesto ko. Pesto ko yun din. Sino yung bombo? Kuya! Pesto ko yun.